Alright, isang linggo na naman na lumipas, kaya isang makabuluhang talakayan na naman ang hatid namin sa inyo. Tama ka dyan, Jules, dahil ang schoolmates ay nasa Jose Rizal University! Kaya naman, break time na tayo sa lesson sa eskwelahan at pag-usapan natin ang issues ng ating bayan. Lahat ng yan dito lamang sa inyong coolest classroom tambayan. Kaya siguraduhin walang absent dito lang sa Schoolmates! Isigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo ang karapatan, kalayaan. Buksan ang isip mo, kaalaman ang yaman mo sa karapatan, sa kalayaan. Magandang araw mga ka-schoolmates. Andito nga ako ngayon sa Jose Rizal University dahil after some challenges na ang mga estudyante dito. Mga kasama natin ngayon, si Mond at si Angel. Anong balita dyan, Mond? Yes, JV! Alam niyo ba na ang Jose Rizal University ay dating Far Eastern College na itinatag ng First Filipino Certified Public Accountant na si Don Vicente Fabella at nandito siya ngayon. Punta naman tayo kay Angel. Anong update sa'yo, Angel? Tama ka dyan, Mon. At first, the university is located at Arhidago Street, Quiapo, Manila at in-offer rin ito ang 4-year bachelor's degree in commerce as well as high school. Back to you, JV. JV? Thank you, Angel. Noong 1922, the school's name was changed into Jose Rizal College para magbigay karangalan sa ating bayan. Mon, kamusta dyan? Yes, JV, at noon ngang sinakop ng mga Hapon ng Pilipinas during World War II, pinili ng university na magsara bilang protesta sa kabila ng pamimilit ng mga Hapon na buksan ulit ito. Angel? That's right, Mon. At nung matapos ang gera noong 1945, muling binuksan ang university na nangangailangan naman ng i-expand ng facilities kaya't noong 1950, lumipat sila dito sa Mandaluyong City kung saan live na live tayo ngayon. Yes, live na live at alive! During its more than a half a century of existence, marami ng successful graduates na mula sa Jose Rizal University. At isa na rin dito ang dating Pangulong Ramon Magsaysay. Aim ng Jose Rizal University na i-train kaming mga estudyante upang maging responsable at useful citizens ng bansa. Dahil dyan mukhang magiging makabuluhan at exciting ang show natin ngayong gabi. Lahat ng yan dito lang sa show na may pakailam, Schoolmates! Good evening, schoolmates! Siyempre, Hesa, ngayong linggo, nandito tayo ngayon sa Jose Rizal University! Okay! Ayan, di ba? Sasaya ng pag-welcome sa atin ng ating mga schoolmates dito. Yes, and I'm sure ready na sila for another hot debate tonight. Pero siyempre, ano nga ba itong very interesting topic na pag-uusapan natin ngayong gabi? Narito po, panoorin natin. War on drugs, nakatutulong nga ba upang mapababa ang kriminalidad at karahasan sa bansa? Ayon sa huling tala ng Philippine Drug Enforcement Agency, mayroong humigit kumulang 4.7 drug personalities sa buong bansa. Ito ay nakababahalang numero at patunay lamang kung gaano katalamak ang iligal na droga sa ating bansa. Dahil sa datos na yan, hindi katakataka na laganap din ang mga heinous crimes, kaya naman sa kabila ng iba't ibang batikos, patuloy pa rin ang kampanya at laban ng Duterte administration kontra droga. Ayon din sa PIDEA, mahigit 1.2 million drug users at 89,000 pushers ang sumuko simula ng paigtingin ang war on drugs. Ito rin ay nagresulta sa 26% reduction sa total drug market at 29% drop sa index crime sa bansa. Ngunit nito lamang Agosto, naging mainit na usapin ang pagkakapatay sa isang menor de edad na si Kian Lloyd de los Santos dahil sa isang anti-drug operation sa Caloocan. Ayon sa mga pulis, natagpuan kay Kian ng isang baril at 2 sachet ng shabu, ngunit mariin naman itong itinanggi ng kanyang mga kamag-anak. Marami ang kumukondena at nagsasabing isa lamang si Kian sa marami pang napagbintangan at napatay nang walang due process dahil sa war on drugs. Ayon sa Human Rights Watch, halos 7,000 suspected drug users at dealers na ang napatay ng security forces at unidentified gunmen. Dahil dito, marami rin ang naniniwala na may pang-aabusong nagaganap
sa ilalim ng madugong laban kontra droga. Sa tingin niyo mga schoolmates, nakatutulong nga ba ang war on drugs upang mapababa ang kriminalidad at karahasan sa bansa? So I'm sure you guys are excited because we have another hot topic for tonight. And we are gonna talk about the ongoing war on drugs of President Rodrigo Duterte. Does it reduce crime and violence in our country or violate human rights? Tama ka dyan, Hesa. Itong laban sa droga ang nasasabing isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit inuluklok ng sambayan ng Pilipino si Pangulong Duterte. Pero ngayon, sa ikalawang taon ng war on drugs, tila nagiging hati na ang opinyon ng mga mamamayan patungkol dito kung sinusugpo nga ba nito ang krimen o karahasan o mas pinapalala lamang ba niya. Kaya naman this evening, Hesa, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang epekto nitong war on drugs sa ating lipunan. Sino-sino ba yung mga debaters natin for tonight? Yes, our first group for tonight, sila ang naniniwala epektibo ang war on drugs to reduce crime and violence in our country. Let us welcome si Efrain, Marlo, and John. Bakit kami pumapabor? Narito ang mga dahilan. Una, ang crime rate ng Pilipinas from 6 months ni Pangulong Rodrigo Duterte ay bumaba ng 13% from the previous administration. Patunay lamang ito na effective ang war on drugs ng ating pamahalaan. Ang ikalawang argumento naman ng grupo namin, ang mga killings o patayan ay hindi maaring isisi sa war on drugs. Malaking bahagi ng patayan ay hindi pa natutukoy kung drug-related ba ito o hindi. At maliit na porsyento ng killings ay drug-related. So, may due process tayo, may sinusunod tayong batas para sa mga biktima ng karahasan na ito. At kami ay naniniwala na dapat nating suportahan ang ating gobyerno sa pagsugpo ng kriminalidad at kaguluhan para sa ikauunlad ng ating buhay at mamamayan at para ma-preserve ang future ng ating mga kabataan. Alright, maraming salamat sa iyo, Marlo. Pero ngayon naman, pakilala natin ang pangalawang grupo na naniniwalang hindi epektibo ang war on drugs. Kaya naman, welcome natin sila Jamil, Mark, and Holzen. Marami itong dinudulot na problema, yung laban kontra sa droga, yung war on drugs, because it inhibits societal justice for our communities. Sabi nyo may due process, but there is still crimes committed against the people. According to SWS survey, there are more people that believe that people who say that the police, yung mga police ay nanlalaban, pumapatay lamang ng laban, hindi daw yun totoo. Yun ang paniniwala nila. And also, there is collateral damage involved in the war on drugs. There are about 54 reported cases of people under 18 being involved in the killings in the war on drugs. And also, hindi naman natin masasabi na war on drugs is effective because hindi naman ito yung unang time na in-effect ang war on drugs sa isang bansa. For example, there is war on drugs in Colombia, on Mexico, on Thailand. And in Thailand, there has been a lot of problems regarding drugs. Pinilit nilang kontrahin yung droga, pumatay din sila, but at the end, hindi ito naging successful. Alright, maraming salamat sa iyo, Mark. Hesa, magandang opening yan for a very interesting topic. Pero syempre, makakasama rin natin ang mga Rizalians dito sa JRU kasama si JV Cruz. Go ahead, JV. Tama ka dyan, Jules! Pero syempre, dahil first time natin dito sa JRU, bigyan nyo naman kami ng energetic na may kasamang sigawan, JRU! Diba? Energy kung energy. Mamaya, mas makakausap natin sila at tatanungin ang kanilang opinion o katanungan dito sa ating topic for tonight. Pero mamaya, makakasama din natin ang mga netizens na nanonood ng Schoolmates every Thursday. Just like us on Facebook and follow us on Twitter dahil mamaya, ilan sa inyong mga katanungan ang aming babasahin. Pero bago ang lahat ng yan, sa aming pagbabalik, sisimulan na natin ang mainitang diskusyon dito lang sa Schoolmates! Welcome back and you're still watching Schoolmates. So alright guys, narinig natin mula sa ating mga team leaders ang kanilang opening statements ukol sa tanong kung nakakatulong nga ba
ang war on drugs to reduce crime and violence in our country. Tama, Hesa. Kaya naman sa puntong ito, bibigyan natin ng pagkakataon ang mga miyembro ng magkabilang grupo na ibigay ang kanilang mga opinyon. Kaya naman sisimulan natin yan sa grupong naniniwalang epektibo umano ang war on drugs. Simulan mo yan, Efraim. The war against illegal drugs, executed by our President, Rodrigo Roa Duterte, has been a successful campaign in eradicating the drug menace. And also, it is very successful in lessening crime and violence in the country. First of all, according to the data shown by the Directorate and Investigative Detective Management, or DIDM, according to them, around only 70,000 crime rate had been recorded. This is a significant decrease because in panahon ng ating previous administration, there is about 150,000 crime that was committed. So this was really a significant decrease when Duterte took office as President of our Republic. And also, according to the survey of Pulse Asia, around 82% of Metro Manila citizens feel safer because of this war on drugs. Okay, thank you so much, Ephraim. So according to him, there are facts that actually show that there's significant decrease in the crime rate today. So Jamia, what do you have to say? The government sworn to defend the Constitution, to execute its laws, and to do justice to every man. When we say every man, it means each part of the whole. Wala tayong pipiliin, regardless if they are criminals, regardless if they are ordinary people. But in this war on drugs, we see people being stripped of their basic rights. There's a perversion of rights. There is a perversion of the fundamental of the land, which we promise to always prevail and always follow. This side, the opposition, firmly believe that war on drugs is not the solution. You cannot fight fire with fire. It is nonsense. I will leave a statement to you that prevails throughout history. The end does not and will never justify the means. Thank you. Thank you so much, Jamil. Don't fight fire with fire. At sinabi niya rin na wala raw dapat pinipili ang pagprotekta ng hustisya dito sa Pilipinas. Anong masasabi mo dyan, Marlo? Okay, yung sinabi mo, Jamil, na walang yung rights ng nating mga Pilipino ay nalilimitahan o hindi na konsulta sa konstitusyon, nagkakamali ka. Kasi kaya may due process pa din. Ongoing ang Senate ngayon sa mga sinasabing mga abusive police na pumatay ng mga kabataan. That is due process. When yung accused and yung victim are nasa court defending themselves. Due process yon. So, yung due process of law ay nandito pa rin sa gobyerno kahit may war on drugs. Kasi hindi naman gagawin ng gobyerno to para maargabyado ang ating mga kababayan, ang mga Pilipino. All right, thank you so much, Marlo. So according to him, there is indeed due process. Mark, what do you have to say? But we cannot deny that there are situations where the people who are involved are not given proper process, due process, because there are a lot of individuals who are being killed, and for example, there is a case, he was hit 3 times. He is 17 years old. So, in due process, what do you think is, do you think he was given due process? Because they have a video, and also, in the war on drugs, you said that the government focuses on eradicating drugs. But will a violent means become a great way? It is a quick way, but does it really end the war on drugs? Because drugs is a global market. Even if we lose drugs for a span of 6 years, how can we assure that drugs won't come back? Because there is still a chance that the drugs will come back when fear is not around anymore. Okay, thank you so much, Mark. Wala umanong due process o proseso para dun sa ibang mga nauhuli. Sa katunayan, sabi ni Mark, sabi niya, may mga napatay pa raw. Ano masasabi mo dyan, John? We are in favor of war on drugs. Why? Bakit? Nakikita namin yung pagbabago, nakita namin yung mga changes sa mga nakalipas na taon, simula pa nang naluklok ang Pangulo natin, which is si Pangulong Rodrigo Duterte. So in this case, masasabi natin that not all killings
is related to drugs. At hindi lahat ng gumagamit ng droga ay pinapatay. Alright, so short and simple, according to John, that not all killings is involved with drugs. Halson, what do you have to say? Go ahead. We are not actually in the middle of the incumbent administration. And claiming that the war on drugs is already successful by means of data and statistics that you mentioned earlier ago. And my question is this: it will perpetuate until the end. In reality, we are not actually in the middle of his administration. And we can say and you are using facts like successful war on drugs can actually decrease the criminality rate in here in the Philippines. Will it perpetuate until the 30th term end, or it will synchronize with the next generation? We cannot tell if a program or a policy of a government is successful. Within a small period of time, within 2 years, claiming already that the war on drugs is successful. What for the next 4 years, will it be also successful? For the next 3 years, will it be also successful? Until the end of the 30th administration, is there enough proof to tell to us that the war on drugs is already successful, even though we are already in 2 years of his term? Okay, thank you so much, Holzen. Basically, sabi niya, it's too early to say na successful agad yung drug war kasi wala pa naman even sa half yung term ng administration ngayon. Okay, so palakpakan natin mga debaters natin. Yan yung first part ng ating debate. Pero syempre, Hessa, kasama rin natin mga Rizalians para magbigay ng kanilang mga opinion. Go ahead, JV. Tama ka dyan, Jules, dahil sobrang init ng ating topic for tonight. Break time muna tayo sa debate dahil kasama ko ngayon si Daryl para magbigay ng kanyang komento at katanungan sa ating issue for tonight. Daryl, ano bang masasabi mo sa issue natin ngayong gabi? Well, enlightening ng debate since very with the recent events, kailangan lalo mas pag-usapan ng war on drugs. Parang napapanahon, di ba? Pero ano bang katanungan mo para sa ating mga debaters? Okay, so with the recent events in this war on drugs incited by the president himself, does it bring a sense of comfort and safety, or does it only bring fear in the people's mind? Yung mga natatakot sa giyera kontra droga, mostly, yun yung mga criminals. Mostly who are influenced by drugs. Just like what I said, 82% of the Filipinos living in Metro Manila feel safer. So they really feel safe kasi nga because of this campaign. Also, for example, just like what happened today in Cebu, in Bogo City, it was a peaceful campaign against drugs. Yeah, it was bloodless. So we can see that the war on drugs is not really bloody. Hindi lang siya yung all killing spree. So there is really a strategy for it. Katulad nga ng sinabi ng gobyerno na they will build rehabilitation centers from 2015 to 2020. They will finish it. So okay ka na doon, Daryl? Maraming salamat, Daryl. Ito, punta naman tayo sa social media. Ito, sabi ni Dave Saura. Maganda ang programang ito ng ating Pangulong Duterte. Nagkakaroon lang ng overuse of power ang mga kapulisan gaya ng nangyayari noong martial law. Ito naman sabi ni Namika Dumago. Opo, nakakatulong po ang war on drugs sa pagbababa ng kriminalidad at kaguluhan sa bansa upang maalarma ang mga walang takot sa paggawa ng krimen. At ang kailangan lang po ng mga otoridad ay maging disiplinado at huwag gawing advantage ang kanilang nasabing posisyon. Maraming salamat, Dave and Namika. Patuloy lang po kayo magpadala ng inyong mga komento at katanungan sa aming social media accounts. Pero bago ang lahat ng yan, sa aming pagbabalik, tuloy-tuloy pa rin ang mainitang diskusyon dito lang sa Schoolmates! Welcome back and you are still watching Schoolmates Hessa. Napaka-controversial ng topic natin tonight. At maganda rin ang mga points ng mga sinabi ng ating mga debaters. Kaya naman, short recap tayo. Alright, so according to the pro side, ever since President Duterte has started his war on drugs, there's a significant decrease by 13% that they had mentioned. And also,
wala daw proof that all killings is related to drugs. If so, onti lang yung amount. Alright. Dito naman sa side ko, Hesa, sinimulan nila based on the Constitution daw, dapat criminal ka man o hindi, pinoprotektahin pa rin yung mga basic rights mo. At sinabi rin na wala naman daw due process or proseso na ibinibigay dun sa mga nahuhuli. Sa katunayan, yung iba raw napapatay pa. And they ended na it's too early to say na magiging successful itong drug war kasi wala pa raw sa half yung term ng ating administration. Pero syempre, Hesa, dumako na tayo dito sa very exciting part ng ating schoolmates debate, itong free flow discussion. So, ang mangyayari dito, magbibigay lang kami ng tanong at hahayaan natin yung mga debaters natin na sumagot. Are you ready, guys? Ready na ba kayo? Okay, so simulan natin ang ating first question. Okay, 7,000 killings of accused criminals in a little more than a year. Imbes na sugpuin ng karahasan, lalo atang lumalala ito. Anong tingin niyo dyan? Yung 7,000 killings na yan, di ba may datos yan ng human rights? So, dinepensahan niya ng PNP. Base naman sa PNP, 60% o 60.3% ng killings ay unidentified, which means hindi pa natutukoy kung drug-related ba yan or hindi. So, 19% doon is drug-related, which is napakaliit. Kesa doon sa sinasabing 7,000 killings na yan. So, yung statistics ng PNP, kinokontra yan. Yun yung base sa pag-aaral nila. So aside from that 7,000 killings, there has been casualties. Casualties within the drug war. Casualties called by the government as collateral. Sabi nila, okay lang yan, wala tayong magagawa dyan. Collateral. You said that war on drugs prevents or reduces violence. Isn't it contradictory and ironic how killings and collaterals is equal to violence? Yung collateral naman na sinasabi mo, ilan ba yung collateral na yan? Napakaliit na porsyento. Yung may war on drugs tayo. So yung collateral na yan, hindi maiiwasan sa mga war on drugs. Pero binibigyan tayo ng ating constitution ng karapatan na dumulog sa korte, ng karapatan na mabigyan ng pantay na karapatan sa batas. So yung mga collateral na yan, merong mga batas na pumoprotekta sa kanila at nagda-defend sa kanila sa mga pulis. Sa mga pulis naman na sinasabi niyong involved sa mga killings, may mga cleansing ang PNP. Nag-internal cleansing sila sa phase 2 ng Oplan Double Barrel. Ayan. Nag-cleansing sila, tinatanggal nila sa pwesto yung mga pulis na nag-a-abuse dun sa mga victims. So sinabi mo na para madepensahan sila laban sa mga pulis. So you're actually implementing that yung mga pulis, meron din sila, or sa tingin mo, meron silang kinalaman sa mga to. Or merong mga pulis na hindi nagpa-follow dun sa proseso along the way. And dun sa sinasabi mong maliit na porsyento, di ba sabi sa Constitution, protect and do justice to every man. No matter how small, no matter how big it is, we should always protect it. Hindi sinasabi dito kung maraming tao ba yung involved or kung onte. One person is enough because that person is a part of the state which the government has sworn to protect. So yung mga sinasabi mo na abusive police, they are being investigated today. So we have di tayo pwede mag-judge because only the court can decide. So yung mga sa mga killings ng mga police sa mga drug operations nila, meron sinasabi sa revised penal code under Article 11 where if the life of the person is at risk, ayun yung ikaw yung police, kasing suspect, papatayin ka na, so what will you do? Of course, you need to defend yourself. In that case, what the victims are asking is not actually an equal right, but they are actually asking for justice. You said earlier ago in your statement that both the victim and the police are present in the court. So meaning, the victim is also present in the court to defend himself? Okay, so let me put you in a situation. War on drugs. From the word itself, war. In the middle of war, you are fighting with each other.
'Di ba? Sabi nga ni Ephraim kanina, kung papatayin ka na, hindi ka pa ba lalaban? So in that case, dun pumapasok yun sa collateral damage that you guys were saying a while ago. So collateral damage, ito yung mga taong inosente na nadadamay sa tuwing nagkakaroon ng raid, sa tuwing nagkakaroon ng problema. So the answer to that is, in a certain war, hindi mo maiiwasang may masasaktang tao, but that doesn't mean that the government wants to hurt someone, that the government wants to kill someone. But in the recent events, we always see may binibigay na list ng mga alleged pushers. So, how can we be sure na lahat nga sila na nasa list is sure na criminals? Kung wala naman due process, hindi naman sila hinir. So with regards to the list of the people who are being listed, kung saan nakikita kung sino yung addict, sino yung pusher, sino yung user, it starts from the local government units. So in that case, the government or the barangays is really emphasizing or looking for the people who are really using drugs or yung gumagamit talaga ng droga. Di ba due process? Sabi nyo, yung mga police iniimbestigahan sa court. So the police or the PNP who are suspected to do such or to put their trust away from the process are being or are given the opportunity to defend for themselves and to have a lawyer to defend for them. Do you think the criminals, yung tinatawag nilang mga nanlaban or yung hinuhuli nila along the process, yung mga napapatay nila, do you think they even have heard their Miranda rights, that you have the right to remain silent and you have the right to counsel? Okay, dagdag ko dyan. Yun sa mga napapatay, sa mga shoot to kill na yan, may mga cases na hindi kailangan ng Miranda rights. Meron tayong tinatawag na warrantless arrest, which is ini-state ng Court of Rules, Rule number 113 and 115, na pag merong ang knowledge, merong evidences agad na binigay sa police, hindi na kailangan ng warrant of arrest. Ano pa yung cases? Meron din na kapag nakatakas yung kriminal sa bilangguan, pwedeng wala ng warrant of arrest. May ano pang cases yon? Pangatlong cases, pag yung kriminal ay nahuli sa mismong akto na gumagawa ng krimen, hindi mo na kailangan ng warrant of arrest. Kaya may mga cases tayo na hindi na kailangan ng Miranda rights kasi may evidence. Alright, thank you so much, Marlo. So let's move on to our second question. Masasabi bang inaabuso ng mga kapulisan ang kapangyarihang ibinigay sa kanila ng Pangulo dahil sa war on drugs? Well, in that case, we can say that police also encourages vigilant killings. In a sense that police are also immune. I saw an editorial cartoon like the famous issue with the 17-year-old child. Like Duterte is pointing to that child and telling, "Sorry, ang mga police ko ay may immune." So Why are you basing your facts on editorial cartoons? Editorial cartoon is actually a perception. A perception, or it actually picturize a vision or a stand by the artist itself. And we can say that the police might also stage extrajudicial killings because the killings are done in dark places, in nights, and especially I'm not telling that the police did that, but the police might encourage someone to do that things. So you are saying na kasalanan ng government yung mga pagpatay. Hindi naman pwede yun. Kasi ang tanong, di ba, kung naabuso ba ng presidente ang kapangyarihan niya, meron tayong safeguard ng kapangyarihan ng executive department. Meron tayong safeguard may mga penalty yung mga pulis na umaabuso. May mga ginagawa yung Senate, yung mga court, yung mga court na pwedeng dumulog dun sa kaso. So, hindi mo pwedeng sabihin na naaabuso yung kapangyarihan ng presidente kasi may constitution tayo. 1987 Constitution provides a safeguard to the powers and provides checks and balance to the different branches of the government. So, walang abusuhan na nangyayari. Hindi namin pwedeng i-butt in ang sarili naming opinion dito sa talakayang ito. But we know for a fact that we only know half of the truth. And that truth is the truth or the version of truth of the police.
And the half-truth, the truth of those people who were killed, will be remained buried 6 feet under the ground. Yes, but we cannot base on the editorial cartoon. And let me ask you a question. Sinong tao ang gustong pumatay? That's it. That is the point of view of everyone, the perception of everyone. Ikaw ba, porket ba sa tingin mo mukha siyang nag-addict, papatayin mo na siya? That is not a proper way of thinking. Walang tao ang gustong pumatay unless there is a valid reason behind every killings. And let me remind you once again that all killings are not related to drugs. Meron tayong murder, meron tayong homicide, carnapping, kidnapping, rape, and so on. So, I just want you to know, guys, that drugs is not the main reason why there is a lot of killings all over the country. But the reason why the war on drugs was suspended earlier because there was a killing made by the police. There is a legitimate. Gusto nilang, may mga taong gustong pumatay para sa pera. Hindi natin matatanggal yon kasi totoo, it's proven. Okay, yan sinasabi mo na bakit sinuspend pero binalik. Anong sabi dun sa pagbalik? Oplan Double Barrel Phase 2. Ang gagawin nila, maglalagay sila, papayagan nila yung media na pumunta doon mismo sa nire-raid nila, papayagan nila yung priest na mamuno na makita yung mga nire-raid nila para lahat tayo may view sa nangyayari. Hindi lang madadehado yung integridad ng mga pulis. At meron din, nagsasuggest ongoing pa sa Senado yung mga body cams. Gumingi sila ng budget dyan, di ba? So, dun yun na sa Oplan Double Barrel Phase 2 na tatanggalin nila yung mga mali nung una. At ito pa, yung sa Oplan Double Barrel Phase 2, doon nila lilinisin, doon nila nililinis yung mga ranggo ng mga pulis kaya may mga nasususpinde, may natatanggal sa pwesto. Yun yung sagot doon sa tanong niyo. Okay. Thank you so much. Okay, our next question is, kung hindi tama ang war on drugs, ano sa tingin nyo ang mas epektibong solusyon para tugunan itong paglaganap ng droga sa Pilipinas? Yun nga, katulad po ng sabi ko earlier, there was a war on drugs in Thailand. Prinamis ng Prime Minister nila na mag-e-end yung war on drugs in a span of 3 months. Sounds familiar, di ba? Nag-promise din sa atin ng President natin na i-end niya ang war on drugs. But at the end, extend siya na extend. So, pagtaas ng 6 years term niya, ano nang mangyayari sa war on drugs? Will it be a cause abandoned? Hindi lang sapat na magtayo tayo ng rehabilitation center. Hindi lang sapat na patayin natin yung maliliit na drug pushers. We must keep in mind that drugs is a global market and we must make an effort to reduce drugs as citizens and not in a punishment kind of way, but we must reduce drugs through volunteerism of our citizens. Yung sinasabi mo pa na yung sa Thailand and Philippines, different sila. Different country sila. Different situation. Hindi mo pwedeng i-apply yung situation ng isang country sa isang country. Diba? Tapos, yung part ng Oplan Double Barrel, ang pag-surrender ng voluntary, magtayo ng rehabilitation. So lahat ng sinasabi mo ay part na ng war on drugs. You say that the situation of Thailand is not applicable sa Philippines. But there has been studies in every country that has implemented this war on drugs. So hindi natin pwedeng baliwalain tong mga studies na to. Nag-exist yung mga studies na to para pagkuhunan natin ng lesson or ng framework natin sa gagawin natin. So bago natin i-consider ang isang plan, we have to gather data and we have to locate studies that can be applicable on our situation. Not just getting the data out of the fishbowl out of nowhere. We are not getting the data out of the fishbowl and out of nowhere. First of all, the PIDEA, NBI, PNP, they are all legit government agencies. So, they have facts, they have proven legit legal facts because nag-gather sila nito for our own sake also. So, if we don't know this, then saan tayo kukuha ng mga iba pang data? Di mo tayo pwede kumuha ng ibang data sa news. Di mo tayo pwede kumuha ng ibang data sa mga kung ano na nababasa natin. So, also, about Thailand and Philippines, look, Philippines is a very strategic country.
we are in the heart of South China Sea and Pacific Ocean. That's why the drug trade is very rampant. Okay, once again, para sa viewers natin, ang pinag-uusapan ng mga debaters natin ngayon, kung meron nga bang correlation itong mga nangyaring cases sa iba't bansa, sa mga nangyari dito sa Pilipinas. Yung mga case studies, kung posible nga rin bang ma-apply sa dito sa Philippines. Sige, tuloy natin yan. Holson, go ahead. Oh, and the question is, aside from war on drugs, is there any action or is there any plan on how to reduce drug addiction, the spread of drugs here in the Philippines? Why don't we engage people or the citizens in civic activities, such as engaging them in sport activities, engaging them in what you call this drug prevention and control week? Those are things that can be used to prevent war. To prevent the spread of drugs rather than using the war on drugs. Okay, thank you. Thank you dahil lahat ng sinabi mo, pabor sa amin. Kasi iyan yung ina-aim ng drug on war. Ay, war on drugs. But the question is, Diba? aside from the war on drug, what is the alternative solution? War on drug is just a slogan. Yung pinaka-main nun, to eliminate drugs and to reduce drugs, to eradicate drugs in our country. Yung mga slogan na sinasabi mo, part yan ng gera kontra droga. Kasi magkakaroon tayo ng war pag nilalabanan natin yung isang sistema na mali sa gobyerno natin, di ba? That what I mentioned earlier ago was not happened in the year 2000, in the current years. That happened in year 2009 to year 2014, which is before President Duterte sworn into power. Okay, thank you so much, Thank debaters. you. Palakpakan natin mga debaters Ang natin. galing nila, Joe. Nasa free flow. Yes. So talagang nakikita natin na very involved na talaga nakikialam yung mga kabataan natin hinggil sa issue na to. Pero syempre, meron ding masasabi yung mga Rizalians about this issue. So go ahead, JV. Tama ka dyan, Jules, dahil kasama ko ngayon si Camille dahil may gusto daw siyang linawin sa ating mga debaters ngayon. Camille, ano ba yung gusto mong linawin? Yung itatanong is about dun sa 17 years old na dinadamay nyo about sa topic. Hindi, sinasabi nyo na parang walang nangyaring karapatan na nangyari sa kanya dahil dun sa sitwasyon na yan. And my question is, kung ikaw, isang bata, at 17 years old, nandun ka sa isang scenario na yon, this oras ng gabi, and ang tatanungin sa'yo is, bakit ka nandoon? And paano mo masasabi na hindi ka or wala kang kinalaman dun sa drugs na yon? Kasi may nakitaan, di ba? So, paano mo masasabi na inabuso ng kapulisan yung kanilang posisyon? Hi, I'm 17 years old. So, yun yung nakikita ko similarity namin. Madalas ako umuwi ng medyo gabi na kasi isa akong student leader. So, marami akong ginagawa sa school. So, hindi malayo na baka nandun lang si Kian kasi may ginagawa siya, may kailangan siya gawin. At sinabi, may dala daw siyang barel. Naka-boxer short siya. Paano siya magdadala ng barel? Tapos ganun pa. Yung nakita ng doktor, he was shot in a kneeling position. He was shot once in the back and twice in his head. So, paano ko sa akin mangyari yun? Hindi ko rin alam kung matatapat ako na bigla na lang akong pagdidiskitahan. Thank you, Camila. Palakpakan nyo naman ang inyong mga kaklase. Alright, punta naman tayo ngayon sa social media. Ito sabi ni JC Felicio. Opo, sang-ayan po ako. Kasi yung illegal drugs na yan, ay talaga, nagdudulot ng crime. Kaya lang, dapat idisiplina rin po natin ang ating mga kapulisan para walang lumalabag sa karapatang pangtao. At bawat isa sa atin ay magtulong-tulong para sa problemang ito. Ito sabi ni Camille Aliwalas. Maganda nga yan kasi isa ang droga sa malaking problema ng bansa. Maging disiplinado lang sana at maging tapat sa tungkulin ang lahat. Maraming salamat, JC and Camille. Patuloy lang po kayo magpadala ng inyong mga komento at katanungan sa aming mga social media accounts. Pero bago ang lahat ng yan, balik muna sa inyo, Jules and Hessa. Maraming salamat sa JV sa ating pagbabalik. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating mga argumentong maririnig. Kaya naman, stay with us dito lamang sa Schoolmates! Welcome back.
and you are still watching Schoolmates. Hessa, kamusta yung flow para sa'yo? Yes, napaka-interesting, Jules, because we heard both teams they have good opinions and views about this topic, and it's very hard to do. And this is very controversial Yes. kasi talagang all over the news itong topic na to. Pero syempre, it's about time na tapusin na natin yung napakagandang debate na to. Kaya naman, sisimulan natin ang closing statement mula sa grupong naniniwalang hindi epektibo ang war on drugs. Go ahead, Jamil. The Constitution, if compared to a man, is like his principle. Kung wala ang prinsipyo, kung hindi sinusunod ang prinsipyo, mawawala ng saysay ang mga paniniwala or ang mga ginagawa ng isang tao. Sana hindi tayo magsettle sa mga bagay na walang kasiguraduhan. War on drugs, or the success of war on drugs doesn't have any threshold. Hindi natin alam kung paano i-measure ang success or kung mag-perpetuate ba siya until the end of the administration. We believe that whatever happens, the rights of the civilians, the rights of us, the rights of humans shall always prevail, and the fundamental law of the land shall always be followed. Thank you, Jamil. Now let's hear from the pro side with the closing statement from Marlo. Go ahead. Kaming mga naniniwala sa drug on war, war on drug ng administrasyon ay naghahain din ng mapayapang gera kontra sa droga. Katulad na lamang nung sa Cebu, naidaos nila ang gera kontra sa droga ng mapayapa, walang namamatay. Ito rin ang ina-aim ng bawat isa sa atin. Ito rin yung kahit pagtalunan natin, ito yung gusto nating makamit sa Pilipinas, na magkaroon ng peace and order, magkaroon ng pantay na karapatan between sa mga pulis at sa mga sibilyan. Pantay na karapatan sa mga tao na naninirahan sa ating bansa. And I will end this speech by the famous quotation of Senator Miriam Defensor Santiago. If we pray, let's pray with this. God, preserve our country and begin with me. Thank you. Alright, maraming salamat sa ating mga debaters. Pero syempre, Hessa, hindi lang sila magbibigay ng closing statements kasi ang mga Rizalians din ay may masasabi. Go ahead, JV. Tama ka dyan, Jules, dahil may chance din mag-share ng kanyang final statement ang estudyante ng JRU na si Radwin. Radwin, kinausap ko yan. Sabi ko, palakpakan ka. Anong masasabi mo sa issue natin ngayon? Para sa akin po, pabor po ako sa war on drugs. Kasi, bakit ka naman mababahala kung alam mo naman sa sarili mo na malinis ka? Tsaka, yung drugs po, connected po siya sa lahat ng bagay. Marami po siyang problema dulot. Yun lang po. Okay, thank you so Radwin. much. Galing naman Rizalians. Oo, sobra. First week pa lang natin ngayon, di ba? Oo. Paano pa kaya yung susunod na linggo? Most likely, mas magaling pa. Oo naman, syempre. Even for difficult topics, kayang-kaya nila. And now, this is our favorite part. Yes, favorite part namin. Now, let us hear from Jules about what he thinks about our topic for tonight. Go ahead, Jules. Alright, okay. So, unang-una, yung perspective ko magagaling to bilang isang graduate ng public administration and someone that's taking masters in public administration right now. So, more on policy ito. The drug war right now is state policy. So, talagang sa buong Pilipinas, nag-i-implement yan nang galing ang utos mula sa ating Pangulo mismo. The intention is good. Why? Because is it responsive? Kasi kapag aalamin mo ang isang policy, responsive ba siya? Tingin ko, yes, because nalaman natin na sobrang lala pala talaga ng drug war sa buong Pilipinas. Pangalawa, marami tayong mga nakita na mga narco-politicians. Ibig sabihin, ito yung mga involved na mga politiko na kaya pala nananalo sa mga eleksyon kasi ang daming mga business na mga sa droga-related. Tapos next naman, pangatlo, yung criminality sa iba't ibang mga rehiyon, may mga datos na nagpapakita na bumaba naman pala. Pero ang tanong ngayon, epektibo ba itong drug war? Yes and no. Yes. Yes, because merong mga users and mga pushers na naaresto. Pangalawa, merong mga users na na-rehabilitate. Actually, meron sa Region 3 na itinayo na napakalaking rehab center. At pangatlo, gaya ng sinabi ng kabilang grupo kanina, merong mga LGUs na nag-i-implement na mas peaceful way para maalis itong droga like in Cebu. No. Bakit no? Kasi sa tingin ko, hindi not necessarily police ang gumagawa ng may mga killings. Kasi huwag natin ipagkaila, napakaraming mga patayang nangyayari sa buong Pilipinas araw-araw. Nag-decline ba ang criminality? Babanggitin ko yung mga pangalan kasi nasa news na rin naman to. 17 years old, Kian de los Santos. 19 years old, Carl Arnaiz. 14 years old, Reynaldo de Guzman.
nabanggit ko yung mga pangalan na yan at yung mga ages nila at gusto kong tanungin kayo ngayon, wala bang mga krimen ng mga nangyayari? Sa tingin nyo ba safe kayo pag lalabas kayo sa mga bahay nyo ngayon given na yung mga bata mismo ngayon na isasama sa mga patayan? So anong proposal ko dito? Kasi dapat tayo, kapag mag-criticize tayo ng isang bagay, dapat may ihain din tayo na proposal. So what am I recommending? Na wag tayo pumatay ng tao, patayin natin yung kahirapan. Kasi kaya naman may mga ibang gumagamit, may mga nagpo-pusher kasi wala silang trabaho, wala silang opportunities, nagbebenta sila ng droga. Pangalawa, provide long-term solutions. Give jobs, give opportunities, and educate the people na, okay, masama naman pala talaga itong mga droga. Thank you. Alright. Thank you so much, Kuya Thank you Jules. so much. Very well Napakahusay, said. Jules. Salamat. Yan. Pero syempre, paano na para pasalamatan natin yung mga sponsors natin? Yes. Yes, thank you, Dermaesthetic and Life Science. Dermaesthetic, Hawkback Sandwich, kaya maraming salamat po, Magic Potion. And thank you so much, Memo and Anytime Fitness Maginhawa. And with that, sa bawat usapin sa bawat issue, may boses ang kabataan. Sumali, makinig at makiisa dahil opinion nyo'y mahalaga. Kaya naman, sabay-sabay natin isigaw sa buong mundo, Iskoolmates! May pakialam sa... Sigawan